Okay, oras at alas 4:44 na sa hapon. Okay, this time, mamati na kita sa unang pagabahon ni Patricia Morin Pamunag. Okay, sa barangay Talasan Mangas. Ang iyang unang pagabahon, ang paniwalaan mo. Okay, palapakan natin, mga kagrupo, mga ka-short. Okay? Hello, hello. Hello, Mike. Tara. Salamat gali sa support Sir Bicoy Donoso of Antique Printing Shop, Lawaan Antique. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko ito. Ang aking buhay ay walang kapantay. Aking pagmamahal, asahan mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko ito. Ang aking buhay ay walang kapantay. Aking pagmamahal, saan mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko ito. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko ito. Thank you. #1 hit music station. Short FM. Okay, salamat gid Patricia Morin Pamunag. Okay, sang barangay Talasan Mangas. Okay, of course ang paniwalaan mo. Okay, para gini sa mga medyo naga-explain pero daw hindi magpate. Okay, mga managuro kong kaisa kon okay, pero may ka binuti gamay na. Pero so gusto gid pabalong siyempre ang iyang gusto iambal matuod gid no. Okay, paniwalaan mo may mga sinali sa atong kabuhi. Ako kaisa nga daw hindi mapatihan pero